Good day class, ito muli si Teacher Neryl ng Electronics at tayo ngayon ay nasa ikapitong module o Module 7 ng Epas Grade 7 level at ito ay magfo-focus sa 5S in the workplace. So, umpisa na natin. Let's do first or study first the definition of the 5S. Ano ba itong 5S na to in the workplace? Okay? Well, nag-originate to sa Japan. It's being proposed by two person. Si Mr. Osada ang una, and the second one is Hiroyuki Hirano. Ito siya yung later na nag-propose ng modified or enhanced na 5S methodology na pinropose ni Mr. Osada. Okay? So it originated from Japan. And then it was identified, itong 5S na to, as one of the techniques that enable just-in-time manufacturing. Since nung ipinatupad ito, in-implement ito, especially sa Japan, doon siya nagsimula, nagkaroon ng high efficiency sa workplace ng mga tauhan or ng production ng kanilang kumpanya. Based on my research, ang isa yata sa mga nag-adopt nito is Toyota. Okay, so alam naman natin yung Toyota, yung mga kotse, gumagawa ng mga sasakyan. So sila yung isa sa mga companies na primarily nag-adapt nito at nakita nila yung effect nung having a 5S in the workplace. Naging mas organized, naging mas effective yung mga tao, at naging maganda yung manufacturing nila sa kanilang business. And then, itong 5S na to, actually these are 5 phases. 5 stages ito na nanggaling nga sa 5 Japanese word. Pero kung ita-translate natin ito sa English language, which is understandable in our end, iyan yung sort, set in order, shine, standardize, and sustain. So itong 5 to, ito yung bali dito iikot yung 5S na topic natin. So meron ako dito ng diagram na ginawa. So ito yung sort, then set in order, shine, standardize, and sustain. So stage by stage ito, step by step, ang process ng 5S. Unahin muna natin yung sort. Kasi pag ano siya, sort, set in order, shine, standardize, and sustain. Unahin natin yung sort. Ano ba itong sort na to? Sa Japan, I'm not so sure how to pronounce it properly, but seiri is the term for sort. So seiri sorting through all items in a location, specifically in your workplace, and removing all unnecessary items from the location. Bali kasi sometimes ang nagiging problema kaya hindi nagiging effective and efficient yung trabaho sa isang workplace, sa school for example, ang daming mga tambak, ang daming mga unnecessary items na hindi naman kailangan pero naandyan, resulta masikip, magulo yung workplace. Dito ngayon papasok yung sort. So kasi ang mga goals ng sort are the following. First is to reduce time loss looking for an item by reducing the number of items. Siyempre, dyan sila gamit, yung mga importante, nandyan sila. Yung mga unnecessary, wala dyan, mare-reduce yung time sa paghahanap mo nung mga tools, equipment, or item na kailangan mo sa paggawa mo sa workplace mo, sa school, sa bahay, kasi at home tayo ngayon. Pag gagawa kayo ng projects or halimbawa activity sa electronics, sa mga susunod na panahon, or sa ibang mga subject matter, pag nandun lang yung mga kailangan mong items, mas mabilis mong makukuha at magagawa yung trabaho mo. Ang effect nun, mare-reduce yung time loss. Mas magiging manageable yung time mo at maiksing time ang kailangan mo para matapos mo yung ginagawa mo. Second goal is reduce the chance of distraction by unnecessary items. This is true. Kapag maraming mga items na hindi naman kinakailangan, nakaka-distract. Yun nga lang may cellphone ka, nasa workplace ka, minsan kaya nga binagbabawal yan. Especially when we were in school, pagka nagkaklase tayo, distraction kasi yan eh. Hindi naman halimbawa talaga kailangan o part ng study natin yung cellphone, pero nandyan yan, nadidistract ka. So, kaya kailangan mawala yung mga distractions na yan, yung mga unnecessary items na yan. And then, the third one is simplify inspection. So, pagka halimbawa wala na yung mga unnecessary items, hindi mo na kailangang inspect or tignan
or i-review yung mga items na to kasi hindi naman yan kailangan, wala yan sa workplace. So, nasisimplify siya. Hindi yung check ka ng check, hindi naman pala kailangan, chine-check mo pa din, eh nasasayang yung oras, hindi nagiging effective. And then, pagdating naman sa yielding o sa pag-i-increase, itong sort na to, it increased the amount of available and useful space. That is very true. Kung matatanggal mo yung mga kalat mo sa lugar na pinagtatrabahuhan mo, sa classroom for example, sa workstation mo, dyan sa bahay kung saan ka maggagawa ng mga activities, mamamaximize mo yung space. The right term for that, or I think one of the common term that we're using is maximizing. We can maximize useful space in our workstation. And then lastly, increase safety by eliminating obstacles. Yan. Lalo na sa school, yan minsan ang pinagmumulan ng problema. Kaya halimbawa, magtatrabaho kayo, may activities na papagawa sa inyo ang mga teachers. Ako, for example, make sure that you eliminate unnecessary things doon sa workplace para maiwasan yung aksidente. Nandyan pala, may gunting pala dyan sa sahig, may screwdriver, bilog yun, naapakan, nadulas ka, natapilok, nasaktan, or natusok ng mga pointed objects or sharp objects na hindi naman pala talaga kailangan sa activity. So that's why sort is very, very important in our workplace or practice in our workplace. Basically, dyan umiikot yung word na sort. Reducing the time loss, increasing the useful space, increasing the safety in the workplace. All right? So I hope maliwanag tayo sa part na yan. Now, let's move on to the next one. The next one is set in order. Siguro may idea na kayo dito, set in order, no? Pag sinabi nating set in order, sa ibang mga companies o sa ibang mga organization, itong set in order, tinatawag din nilang straighten. Okay? So, straighten siya. Ito. Straighten. Alright. But anyways, it's just the same. Straighten or set in order, they're the same. Sa Japanese, it's called seiton. Seiton, set in order, straighten, they are all the same. What is seiton? Seiton or set in order is putting all necessary items in the optimal place for fulfilling their function in the workplace. Kung si sort, tinatanggal yung mga unnecessary things. Ito namang si seiton, inilalagay mo yung mga necessary items and things and tools and whatsoever doon sa proper place mo. Ino-organize mo siya. Yan. Kasi minsan, okay, we have all the tools, we have all the equipments, we have all the materials for our experiments, or for our task in school, in workplace, or kahit saan pa yan sa trabaho. But it's unorganized. Your things are unorganized. So, ang mangyayari dyan, may mahihirapan ka ring hanapin. So, kaya i-organize mo siya. Isa-set in order mo siya. Dito yung mga cutting equipments or tools. Dito yung mga driving tools. Dito yung mga soldering tools. Sama-sama sila para mabilis tayong makapagtrabaho. So, that's the main focus of set in order or the seiton. The second S in 5S. So, let's continue. The goal of seiton is make the workflow smooth and easy. Hindi ka, nasan ba yung gunting? Asan ba yung plies? Asan ba yung, saan ba nalagay ito? Asan kaya yung, hindi ko makita. So, nasasayang yung oras. Hindi makatrabaho ng maayos. Waste of time. Hindi pati smooth and easy yung pagtatrabaho pag hindi naka-organize yung mga things natin. That's why this set in order is the straighten or seiton is the second S in the 5S that makes ourselves organized in doing things or activities in our workplace. So how are we going to implement this? The implementation is, first one, arrange workstations in such a way that all tooling, equipment is in close proximity. Hindi hiwa-hiwalay, hindi magkakalayo. Lahat ng mga ng mga tools na kailangan natin, andyan sila, magkakatabi sila dun sa workplace mo, sa station mo. Hindi yung nandun pa sa kabilang bakod yung mga gamit mo na iba. It will be a waste of time na pupunta ka doon, babalik ka ulit. Mahirap. Kaya yung lahat ng equipments natin, close proximity, malalapit. Okay? Nandun din lang sa lugar natin. In an easy-to-reach spot and in a logical order adapted to the work performed. So what do you mean by that?
in an easy reach spot, hindi yung nasa mataas, madali mo lang maabot. Halimbawa, lalo na medyo kulang ka sa height, ang tataas ng mga tools, mahirap yun, magsisilya ka pa para maabot mo. And then, logical order adapted to the work performed. Kung ano yung ginagawa natin, halimbawa sa electronics, maghihinang kayo, magbubuo kayo ng circuit. So, nandun sila, yung halimbawa, plais, yung soldering iron, yung soldering lead, yung PCB, andun na sila, logically organized na sila, hindi sila kalat-kalat. According doon sa tatrabahuhin natin. Halimbawa naman, magagawa ka ng lamesa. So, iba yung tools na gagamitin mo. Hindi pwedeng ang nilalagay mo mga tools doon yung mga tools na hindi naman kinakailangan. Sunod-sunod. Hindi yung logical order nandito yung panghinang mo. Tapos ang susunod na ang kasama niya is yung ibang mga tools, pang cutting tools, hindi yung puro soldering iron lang. Kaya nga, sa mga unang family ng soldering iron, rather, should I say. Kaya nga, nung unang mga pag-aaral natin, pinag-aralan natin yung mga kinds of tools, yung mga classifications nila, para ma-illogically arrange mo sila. Mas mabilis mabilis kasing magtrabaho pagka ganun The next one is arrange all necessary items so that they can be easily selected for use. Make it easy to find and pick up necessary items. Nakahilera dyan, hindi yung patong-patong, hindi para paghila mong ganun, nahila yung iba, nalaglag sa paa mo, na-aksidente ka pa. Maganda sana kung may workplace din lang naman tayo, may table tayong di naman kalakihan, pero sapat para i-accommodate yung mga necessary tools natin. Mas maganda kasi may arrange mo siya ng maayos. And then, assign fixed location for items. Use clear labels, marks, or hints so that the items are easy to return to the correct location and so that it is easy to spot the missing items. This is very, very true. Kapag meron tayong lalagyan, may cabinet tayo, for example, nandun may mga label. These are for soldering tools. These are for cutting tools, for boring tools. Iba't ibang classification yan. Pag magkakasama sila doon, ang bilis mong kuhain, ang bilis mo ding maibalik. Well, mas mabilis yung ibabalibag mo na lang lahat, di ba? Pero pag gagamitin mo na sa susunod na araw, sa susunod na panahon, ang hirap. Hindi, isusort mo pa. Unlike kung nakasort na sila, may kanya-kanya na silang mga divisions na lagyan, mabilis mo na lang ilalagay sila doon. And then may mga labels pa, di ba? Hindi magkakahalo-halo. So that's what we mean. That's what we mean doon sa set in order. Straighten, organizing, putting all necessary items in an optimal place for fulfilling their function in the workplace. Ang mangyayari dyan kapag meron tayong fixed locations, may clear levels tayo, arrange tayo pag mag-work, mas mabilis at mas effective ang ating pagtatrabaho. Okay, so I hope that's clear. Let's go to the next one. Oops. Let us erase this first. Naiiwan siya dun. Okay, so let's go to the next one that we have. Tapos na tayo sa sort, set in order. Ang sunod naman ay shine. So ano naman tong shine? So shine, in Japanese, it says so, is sweeping or cleaning and inspecting the workplace tools and machinery on a regular basis. So ito yung pangkaraniwang kinatatamaran ng mga students, sometimes kahit ng mga professionals, yung cleaning after the work. Kasi pagod na, gusto nang umuwi, gusto nang matapos. Sa 5S, hindi pwede yon. After nating magtrabaho, kinakailangan talaga natin maglinis tayo, mag-inspect tayo sa workplace. Yung mga ginamit nating mga tools, kung may machinery ka, kung may equipment ka, on a regular basis. Kasi ganito yan Ang goal kasi ng Shine is to improve the production process efficiency and safety, reduces wastes, prevents errors, and defects. And then next, keep the workplace safe and easy to work in. Keep the workplace clean and pleasing to work in. When in place, anyone not familiar to the environment must be able to detect any problems within 50 feet in 5 seconds. O, tignan nyo yung mga goals. Kapag lagi nating nililinis, okay, may sorter tayo dyan, may organizer tayo dyan, natanggal na natin yung unnecessary things. O, eto na ngayon, nagtatrabaho na tayo. O, tapos na tayo magtrabaho. Ano yung susunod nating gagawin? O, naibalik ko na. Pero madumi yung workplace mo. Una sa lahat, hindi pleasing o pag hindi malinis yung workplace mo, hindi siya pleasing to work in. Mahirap magtrabaho, nakakatamad. Saka ang pangit, madumi.
Mamaya magkasakit pa tayo diyan, tirahan pa ng mga lamok 'yan or maging source pa ng dengue. Wag naman sana mangyari. But anyways, kung madumi yung workplace natin, hindi siya masarap o magandang pagtrabahuhan. Maganda kasi magtrabaho dun sa organized na tapos malinis pa, no? And then kapagka pina-practice natin itong shine, we keep the workplace safe and easy to work in. Totoo 'yan. Kapagka malinis ang workplace mo, mas madali magtrabaho. Kasi ano yan chain effect yan eh. Organize ka na natapon mo yung mga unnecessary items, malinis yung lugar mo, ang dali magtrabaho, magaang lang. Hindi parang ang sikip-sikip ng lugar mo kasi ang gulo-gulo. Kasi sometimes malaki na ang lugar mo, masikip pa rin ang pakiramdam mo kasi madumi. Pero kung malinis siya, kahit hindi ganong kalakihan yung lugar mo, feeling mo maluwag ka gumalaw. That's the advantage of it. And then, it will improve the production process efficiency and safety, reduces waste, prevent errors and defects. Siyempre, in-inspect mo yung mga gamit mo, in-inspect mo yung mga tools mo, in-inspect mo yung finished product mo. So, makikita mo doon, may inventory mo, makikita natin, ay, masisira na pala itong gamit ko. Ay, masisira na pala itong mga tools ko. Ay, meron na palang problema itong instrument na ginagamit ko. Maiiwasan mo yung error. Maiiwasan mo yung aksidente. Kasi, okay eh. Maganda lahat eh. Na-maintain mo lahat eh sa workplace. Importante kasi yan eh. That's why it's very, very important. Kaya nga tayo, pagkatapos nating magklase, especially sa laboratory room, kung nasa school tayo, after mag-activity, lagi tayong may assigned cleaners para ma-instill o maitatak doon sa atin bilang mga estudyante na masanay tayo na pagkatapos nating magtrabaho, naglilinis tayo kasi it must be practiced continuously. Pag hindi kasi nagagawa, mahirap. Mahirap lalo na pag nakalakhan na natin na tamad tayo or burara tayo, ay, mahirap i-adjust ang sarili natin dyan. Kaya isipin nyo, sabi dito, kapag yung lugar environment mo is maayos, malinis, pag may problema, within 50 feet, nadidetect mo in just 5 seconds. Nakikita mo pag mayroong something, parang may mali. Parang hindi dapat. Parang may problema. Mabilis mong ma-identify ka agad pag mayroong problema. Kasi nga, malinis siya. Kasi nga, organized siya. Ganon kaganda yung pagkakaroon o pagpapractice ng shine sa workplace. So, tatlo na yan. We have sort, set in order or straighten, and then shine. Now, ano ngayon yung susunod na pag-uusapan? Standardize. I'm gonna cut it short kasi we have time constraint kasi. So, we go to immediately standardize. So, what do we mean by standardize? Seiketsu. Seiketsu is to standardize the process used to sort, order, and clean the workplace. So, pag nag-standardize na tayo, ito yung parang implementing rules and regulation. Ito yung parang nagiging procedures nyo na. Yan. Dito na pumapasok yung scheduling natin. So, procedures, schedules, para ma-assure natin na nagagawa natin regularly yung pagsosort. Kailan ka ba magsosort? Kailan ka ba mag-set in order? Kailan ka ba maglilinis? Nagagawa ng schedule yan at ng proper procedure kung paano yan gagawin. The goal is to establish procedures and schedules to ensure the repetition of the first 3 practices. So, kita mo, ang galing niyan, ano? Ang ganda na ng tatlo. Ito ngayon yung pang-apat. Yung pang-apat, magpapatibay doon sa tatlo para lagi nating ma-practice. Especially nasa trabaho tayo, nasa school tayo. For example, bilang estudyante, pag lagi nating napapractice, gaya na nabanggit ko kanina, pag lagi mong napapractice, magiging magiging part na ng routine mo yan. Kaya maganda yan, itong standardized na to. So how are we going to implement it? Daanan lang natin ng medyo mabilis. Develop a work structure that will support the new practices and make it part of daily routine. So, magde-develop na ng work structure. Ano nga yung mga procedures kung paano mo gagawin. And then, ensure everyone knows their responsibilities of performing the sorting, organizing, and cleaning.
Ayan, hindi lang utos ng utos. Kasi baka mamaya, kaya nga sa school, tinuturuan tayo ng teachers natin, di ba? O ganito gagawin nyo, ganito mag-ayos, ganito mag-sort. Lalo na, halimbawa, sa mga industrial arts, sa mga may mga practicals, ano, may mga ginagamit tayo diyang mga instruments, tools, kinakailangan gag-guide tayo ng teachers natin kung paano ba to ayusin, paano ba to ibalik. Hindi yung basta ka na lang, masisira yung gamit. So, ganun yon. Kaya tayo bilang estudyante, binibigyan tayo ng tasks ng ating mga teachers kung paano natin gagawin yung pagsusort, pag-organize at paglilinis. Kasi nga, kinakailangan continuous process to. Pag hindi kasi ito ipinaalam sa'yo, paano mo gagawin na maayos? Kaya meron tayong implementing rules, meron tayong procedures dyan, meron tayo dyang methods kung paano gagawin. Ituturo muna ng teacher sa inyo sa specific na trabahong gagawin at saka natin i-apply. Ganun siya. But in a general terminology, in a general definition, pag sinabi natin standardized, yun yung pagkakaroon ng methods, procedures na kailangan ma-establish. Na dapat alam ng lahat. Sa kaso natin, mga estudyante, dapat alam ng mga estudyante kung paano gagawin yung safetyness o yung procedure noong tatlo, nung sort, order, and then clean. Okay? Then next, use photos and visual controls to help keep everything as it should be. Yan, minsan pinapagawa namin yan. Picturean nyo ito para alam nyo ang pwesto niyan. Para pag babalik nyo, alam nyo kung saan nyo ibabalik yan. O, picturean nyo yan. Lagyan nyo ng, kunan nyo ng video yan para pag kayo naman ang gagawa, masusundan nyo, meron kayong review. Oh, ganun siya. And then, review the status of 5S implementation regularly using audit checklist. Well, hindi naman to palagi natin ginagawa especially sa eskwelahan. Pero annually, pagkatapos normally, nagkakaroon ng auditing sa classroom bago matapos yung school year. Titignan dyan kung ilan pa ba yung gumaganang mga gamit, ilan na ba yung sira, ilan na ba yung nawala, or kung ano ba yun, nanakaw na ba yun, o kung ano ba, para malaman yung status ng nung workplace mo mismo, including the equipments, the tools, the materials, the supplies, lahat malalaman. Alright? So that's standardized. Now, the last S that we have is sustain. Okay? So ano naman tong sustain? Siguro naman may idea na kayo dun sa salitang sustain, ano? Pag sinabi nating sustain class, ito yung self-discipline. Shitsuke. I'm not so sure how to pronounce it properly, but you can Google it. Pag sinabi nating sustain, self-discipline, sustain the developed process by self-discipline of workers also translates as do without being told. Ito na yung automation na sinasabi. Pag nasanay ka ng ginagawa mo yan, okay, automatic na yan na gagawin mo siya every day or every time na gagawa ka sa workplace mo, sa trabaho mo, or sa activities mo sa school, o saan mo man yan ina-apply yung 5S na yan. Ang goal ng sustain is ensure that the 5S approach is followed or nasusundan yung lahat at all times sa workplace. So how are we going to implement this? Perform regular audits to ensure that all defined standards are being implemented and followed. Implement improvements whenever possible. Worker inputs can be very valuable for identifying improvements. When issues arise, identify their cause and implement the changes necessary to avoid recurrence. Ito yung paraan ng pag-i-implement niyan. Let's go to the second part. Kasi yung regular audits kasi hindi naman yan usually ginagawa especially nasa bahay kayo ngayon, kayo lang naman mag-isa. But anyways, maganda rin yung nag-audit kayo. Tinitignan nyo yung mga gamit nyo. Pero konti lang naman kasi yung mga gamit tools na meron kayo halimbawa. So, hindi na siya ganun ka-complicate i-audit. Okay? But yung pangalawa, implement improvements whenever possible. Ito yung sa case halimbawa, ako bilang teacher, isinasaalang-alang ko rin yung sinasabi ng mga estudyante ko. Kasi sa classroom kasi hindi naman worker ang tawag doon students eh. Minsan kasi may sinasabi yung mga students or student inputs. Yung worker inputs na to, palitan natin ng student inputs. Student inputs can be very valuable for identifying improvements. Kasi minsan meron akong hindi nakikita pala ng mga estudyante.
So, sa pamamagitan nun, pag nagsalita yung mga estudyante, "Sir, pwede bang ganito gawin natin? Sir, may problema na po kasi pagka ganito. May suggestion po kami." I honor that. And if that's doable, then ginagawa yan sa loob ng classroom. Okay? So, ganun siya. So worker or student inputs can be very valuable for identifying improvements. So sustain is more on improving, sustain is more on maintaining and always observing it even without being told or being mandated or inuutusan ka ng nakatataas sa'yo. Ikaw na mismo gumagawa nun. May kusang palo ka na. And then last but not the least, when issues arise, identify their cause. Ayan. So ini-implement yung changes kasi nga organized na, nasosort mo na, may standardized na, meron na tayong mga discipline na sinusunod, mga methods, mabilis na natin ma-identify yung cause at makapag-adjust para hindi na ulit mangyari yon. And then, ang pinaka-goal natin dyan, at the end of the day, ensure that all 5S approach is, or the 5S approach, or the 5S is followed. All of them are being followed. Okay? So, I hope that everybody understands the principle of the 5S. Simple lang siya, pero napaka-importante. Kinakailangan talagang gawin. Hindi puro gawa lang, puro aral lang. Kinakailangan, meron din tayong ginagawang ganito kasi ito yung makakatulong sa atin sa workplace. Ito yung magle-level up sa atin sa pagtatrabaho. So always remember, we have sort, we have set in order, we have shine, standardize, and sustain. So 5 lang yan. And you can see the arrow. It's a cycle. Pag meron pang kailangan i-improve, tanggalin yung mga hindi kailangan, i-set in order ang mga bagay-bagay, mag-conduct ng paglilinis, ng pag-maintain always, mag-set ng rules, and then again, i-sustain, i-assure na lahat yung 5 yan ay nasusunod. At pag nagagawa natin yan, automatically, safe ang lugar mo. Hindi ka na ma-aksidente. Hindi yung alam mo nang may kuryente ang gagawin mo, may suot-suot ka pang mga rings. Kasi nga, you are sorting things. Tinatanggal mo na yung mga hindi kailangan. Doon pa lang, mapapractice mo na yung occupational health and safety. Naka-set and order ka. Hindi ka mababagsakan ng mga martilyo, kung ano man makaka-aksidente sa'yo. Tapos naglilinis ka palagi. So wala kang maaapakan, hindi ka ma-aksidente. Laging ang safety mo, okay. Laging ang health mo in good condition kapag ka-organize ka. So kung gusto natin ng effectiveness, kung gusto natin ng productivity, ng safety, at saka ng organized workplace, kailangan natin palaging i-practice tong 5S at saka occupational health safety. Again, this is Teacher Neril and saying goodbye to all of you. Stay safe.